Yo! What's up? Jesse here. Andito tayo ngayon sa Happy Cycling Bike Shop para gumawa ng unboxing video ng newest bike in the market. At sa sobrang lutang ko, hindi na ako nakagawa ng video para sa intro, kaya voice over muna. Enjoy! Hi guys! Ako nga pala si Melissa, one of the owner of Happy Cycling Bike Shop. Ay, mali! So yan, tara sa likod! Hi guys! Ako nga pala si Melissa, owner ng Happy Cycling Bike Shop by RKM. Also, the city distributor of Pamela BTS and Sales. Located kami dito sa 54 Helix Avenue, Santo Domingo, Rizal. Open po kami ng 9 a.m. to 5 p.m. Monday to Friday and 8 a.m. to 5 p.m. Every Saturday. And also, leader kami ng newest bike in the market na Foxin. Visit our Facebook page and Facebook account na Happy Cycling Bike Shop by RKM. Tara sa likod, let's do the unboxing. Smile and ride! Hi mga ka-happy at mga kalokal. Ako pala si Rap, ang may-ari ng Happy Cycling Bike Shop. At ngayon, mag-unboxing tayo ng Foxin. Salamat pala sa Foxin Philippines. At eto na tayo. Tingnan nyo yung karton. Magaan pa, di ba? Mamaya mas gagaan. Tara, samahan nyo ako mag-unboxing. Ito na siya mga ka-happy. May nakikita ako, tatlo. Ano kaya ito? Yun. Salamat, Foxin. Tatlo to. Ano to? I love you. I love you too, Foxin. Aww. Ang ganda ng pagka-plastic. Safety na safety talaga. At yung mga wheels niya, nakadikit na talaga dito sa frame para hindi na rin magasgasan. At meron siyang padding sa gitna. At saka ito, natutuwa talaga ako sa Foxin Philippines na nagbigay ng tatlong cup. At itong cup, ibibigay ko sa assistant ko. Mamaya, makikita nyo guys, yung cup niya magiging Foxin na rin. Tara! Partiin na natin lahat to. So, ito na yung Foxin range natin, mga ka-happy at kalakal. Ayos, upgraded na yung gulong niya, nakabiligod na. At saka makinis na makinis. At ito, hindi ko pa nabubuo. Magaan talaga siya. Kaya tara, samahan niyo ako. Papartiin na natin lalo siya. Ito yung bike. Ito yung kompleto naman siya. Ito yung pedals, yung skewer, saddle, seat post, at saka yung gulong. Tara, bubuuin natin. Samahan niyo ako. Oh, buo na. Iba talaga sa Happy Cycling. Isang click lang, buo na agad. Teka lang, explain ko na bawat parts ha. Tara, samahan niyo ako. Okay, para sa specs ng bike: frame, Foxin medium alloy, fork, OS with lockout, shifter, 3x8 micronew, FDRD micronew, cassette, we have 24-32-42T, Foxin alloy hydraulic brakes, rim is Foxin alloy 36 holes Mavic style, tire, compass, chain wheel, Foxin 24-34-42, hub is front quick release. We have Foxin saddle, Foxin seat post, Foxin stem, chain 8-speed brown, handlebar, Foxin 0.5 low rise. Thank you! Sir, sabuhin mo yung over. Talaga?
Iba talaga sa Happy Cycling Bike Shop. Tara, punta na kayo dito sa Happy Cycling Bike Shop. 70 pesos lang tune up, overall na. Tara, makikita niyo pa si Foxin. Let's go! Roger it,